to, pre. Rigo. Ay, vlog. Nagmumukat. Tayo yung magdadrive ng motor ni Kuya Jess. Pag nandito ako, dapat nakasakay lang ako. And guys, pupunta po kami ng karagatan. Happy birthday. May nag-enjoy na bata. Caught in 4K! Naglaway yung sleeper yon. So bye for today's vlog. Bye, bye, bye. Sa dagat. What? More? Open rep in the sea. Kape po, kape. Kape in the morning. High blood. Kape para sa jowa ko. Kape para sa mga taong Sinaktan. Inewan. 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 Para sa mga tao. Para kanina ko babangon. para kanino ka bumabangon? Kay Prel. Para kanino ka bumabangon? Para sa grocery. Pagkape sa maingay sa Ay malamig. kayo, para kanino ka Para sa relasyon nilang nanlalamig. Joke. Kailangan magkami na para... Para sa mga taong takot sa commitment. Para sa mga taong sa una lang magaling. Sa uli. Para sa mga taong di kayang panindigan yung mga sinasabi nila. Para sa mga taong hindi